Hello mga boss, for today's video share ko lang itong i-repair at i-restore ko na board ng Consort 502 amplifier. Bali original ito na 502 mga boss, yung board nya, ganyan yung kulay ng board nya. Bago ko i-repair mga boss, tanggalin ko muna yung relay at yung kanyang capacitor para malinis natin. Bali gagawin ko dito mga boss, labhan ko muna or linisin ng tubig para matanggal yung mga dumi at alikabok. At ayun mga bossing, tinatanggal ko na yung mga dumi gamit yung brush at tubig, at saka ibibilad ito mga boss. Pull out kasi ito na repair mga boss, doon yung transformer niya sa customer na iwan. Kaya tanggalin ko muna ito boss, yung mga makalawang na parts, at check ko isa-isa yung mga pyesa niya para sure na magawa natin ng maganda yung mga boss. Meron naman tayong available na mga transistor at mga resistor. Ayun mga boss, yung pinalitan ko yung mga transistor. After nyo boss, balik ko muna yung kanyang capacitor at relay at check na natin yung kanyang voltage or bias. Ayun mga boss, okay na yung kanyang bias at nag-on na rin yung kanyang relay. Sa kabilang channel mga boss, okay na rin yung bias 0.5. At isa sound check na natin ito mga boss. Yan yung mga sira niya mga boss. Malinis na rin yung board niya mga boss para hindi na magbaback job. Ayun yung mga boss, check ko na yung sound niya kung okay na.